Hello guys! Welcome back sa aking channel! Welcome back again sa aking YouTube channel. And before anything else, don't forget to subscribe and click yung notification bell para updated ka sa lahat ng aking mga videos na i-upload. So, yun nga, welcome back again. So, since nga walang ganap ngayon, masyado dito walang ganap. So, magkukwentuhan tayo and maybe ito ay kwentuhan segment number 1. Maybe ganun yung title siguro nitong aking video na ito. So, magkukwentuhan tayo and ano bang magandang topic? Since usong-uso ngayong love life, diba? Love life. Kahit saan sulok ng mundo, lahat ng iniisip nyo is love life. Ano ba talagang makukuha nyo sa love life? Ano bang advantage ng love life na yan? Ano ba talagang ibibigay niyan? Ano bang meron sa love life na yan? Kahit nga minor de edad nag-love life na, my gosh. My gosh. So, usong-uso yan, lalong-lalo na sa Facebook, Twitter, kahit saan, sa school, kahit, basta public, guys. So, yun. So, pipiliin ko yung love life na topic na yan. Love life na yan, ha? Ngayon, yung gigigil na talaga ako, yung gigil. Sabi nga ni Ate Vice, diba, gigil siya ako eh. Gigil. So, marami katanungan. Pero by the way ha, wala pa akong experience sa love life, guys. Wala akong experience. Pero marami akong naririnig ng mga kwento mula rin sa aking mga friendships sa mga love life na yan. So, ano ba talagang meron sa love life na yan? Pero ito lang, guys, ha, may share ko lang. Kasi base lang to sa aking mga narinig. So, minsan ang love life dumarating sila kasi tinadhana yung dalawang tao, tinadhana sila para sa isa't isa, na talagang para talaga sila sa isa't isa. So, para talaga sila basta para sila sa isa't isa. So, kasi basta usong-uso yun sa Facebook ngayon, yung mga post na love life. Bakit yung iba nagpo-post pa ng laging puyat kasi nag-aantay ng chat? Alam mo naman, kung alam mo in the first place na wala namang, hindi siya magkagusto sa'yo, siguradong palpak naman siguro yung love life mo para sa isang taong yun na kahit kailan hindi naman talaga magiging sa'yo, hindi ka naman talaga mahal. So, iwanan mo na, besh. Ikaw lang talagang mahihirapan ng lahat niyan. Ikaw lang talaga, magdudusa ka pa, magkakaroon ka pa ng eye bags, yan. May stress ka pa, yung sobrang ganda mo, tapos stress ka kasi wala kang love life, diba? And ito ang napapansin ko ngayon, ha. Iba na yung mga kabataan ngayon. Iba na talaga noon. Hindi sa batang 90s ako, 1999 ako, ha. Pero yung mga minor de edad pa sa akin, I'm 17 ha, I'm 17. Turning 18 next month. So, yun. So, balik tayo. So, yun. Ibang-iba na talaga mga kabataan ngayon kasi parang iba sa kanila yung kapag walang love life, parang inaasar ng ibang inaasar ng friends nila na, uy, siguro pangit ka, ganyan. Baka binubuli or baka wala ka pang naging jowa kasi zero. Minsan kasi pag lalaki
naghanap ng jowa, nagpapascore yan, nagpapalaki yung score. So, ilang naging jowa mo, ganyan-ganyan. Parang may competition ba? So, yun. Kasi nga, yung iba, nagsiselos, uy, malove life sila, ako wala. Siguro walang nagmamahal sa akin, kaya walang dumarating sa buhay ko, ganon. So, yung iba, napipilitan, my gosh, naagang nabuntis, ganyan. So, yan. Pero siguro kung magla-love life, crush lang muna, besh. Huwag mo nang umeegat, besh, ha. Huwag muna. Kasi nga, malaking sakripisyo ng nanay, tatay mo, besh. Pinag-aral ka. Inuluwal ka pa. Lalong-lalo na doon sa mga cesarean. Basta, ipinanganak na cesarean, besh. So, dapat seryosohin nyo ang mga paghihirap ng mga parents nyo, besh. Mga sis, mga dudong, mga inday. Ako, Diyos ko, Lord. Basta ganon. Pero, sa love life talaga, sa mga bata, sa mga henerasyon ngayon, siguro, mapapayo ko lang hanggang crush lang muna talaga. Huwag muna maging jowa, guys. Huwag magmadali. And i-enjoy nyo muna yung pagkabata nyo dahil minsan lang kayo maging bata. And yung sabi nga nila, 'di ba? Yung experience nagbabalik sa atin kung sa nakaraan, and the best experience will make you happy. The best experience can make you live longer and happier. So ganun. So love life na yan. Huwag munang isipin yan. Mag-aral muna, guys. Kasi, guys, aral muna, best. Huwag mong madaling magjowa-jowa. Marami naman tao dyan sa mundo. Please, mag-antay ka lang kung ano ibigay sa iyo ni Lord, kung kailan niya ibibigay yung tao. Yung iba, ito guys, ito ang pinakagigil ako. Kasi nga, sa henerasyon ngayon, hindi sa nang aano ako, ha, pero talagang sa henerasyon talaga ngayon, guys, minsan babae na ang nanliligaw. Gosh, what the babae na nanligaw kasi nga obsessed dun sa lalaki. Ito namang mga lalaki ngayon, paasang-paasa, di ba? Minsan nga yung ibang lalaki, puro lang salita, hindi naman natutupad yung mga sabi nila. Puro salita, walang gawa, di ba? Yung mababay, obsessed sila na nanligaw. Pero guys, ha, hindi ako nangaano ng ibang tao. Pero meron kasing lalaki na yun talagang nanliligaw, tapos seryoso, ganun. Hindi naman lahat talaga babae nanliligaw sa lalaki. May mangilan-ngilan talaga. Yun siguro yung obsessed na talaga. And ito, guys, yung mga babaeng pabet din, yung mga babaeng pabet, nanggigigil din ako dun eh. Yung lalaking nanliligaw na halos 2 taon nang nanliligaw. Lahat na siguro parang, my gosh, ang mundo siguro na lalaki nasa babae na. Hindi pa rin sinasagot ng babae. 2 taon nang nanliligaw. My gosh, girl, huwag kang pabet. Pero, pag ganun, pero siguro may kanya-kanya silang plano sa buhay. Kaya siguro may ganun matagal sinasagot kasi inuunang pag-aaral, ganun. Tanga ko rin, di ba? So, ganun. Yun nga, yung iba hindi sinasagot ng madali kasi iniisipan ng pag-aaral, iniisipan ng pagkakitaan, makapagtapos, ganun. Pero kung meron na kayong trabaho, meron ng trabaho yung nanliligaw sa iyo, pwede na rin yun. Pero kung may plano talaga kayong mag-ipon muna, so go! Walang humahadlang sa inyo. So, yun nga lang, ma-advise ko sa mga kabataan ngayon, mga besh, huwag nang umiegat ng maaga. Huwag talaga. Kasi minsan lang dumarating ang opportunity na kapag-aral. Yung iba nga hindi nakapagtapos. Maagang na ganon. Alam nyo na. Kasi nga hindi napipigilan yung kilig, diba? Minsan pa yung kilig, nagdadala pa yan ng sakit eh.
kikilig-kilig na yan. And kung magla-love life man kayo, sana planuhin nyo guys. And isa pa, pag nag-love life kayo, dapat may time management kayo. Kasi kapag nag-aral kayo, sila ba yung crush nyo? Pagla-love life rather, so talagang mahati yung oras mo. Lalong-lalo na dyan sa mga estudyante na yan. Pag nag-love life ka, yung naliligaw or jowa mo, ibutang na nato nga, ilagay na natin na jowa kayo. Sana naman time management ka sa pag-aaral at sa jowa mo. Kasi pag hindi yan pantay, pag hindi yan pantay ang oras ng dalawa, siguradong may isa na siguro magiging tsaka na yung buhay. Example, kung mapabayaan mo yung pag-aaral mo, siguradong mababa yung grades mo, magagalit yung parents mo, bakit ganito ganyan. And parang tsaka-tsaka na ng background mo sa ibang kaklase mo. And kung ang jowa mo naman wala kang time sa kanya, siguro magagalit siguro yun, magsiselos, ganun. Kasi nga, puro ka aral-aral, siguro dapat pantay-pantay ang ibibigay mong oras sa kanilang dalawa. And lalo na kung ang sitwasyon is yung may best friend ka tapos may jowa ka, talagang time management sa dalawa. Kasi yung best friend mo, matagal na kayo nagkakilala, tapos talagang close na talaga kayo, and doon ka na focus sa yung jowa, siguradong magagalit naman talaga yung best friend mo. Kasi nga parang siguro hindi niya ako totoong best friend, hindi niya ako mahal na friendship, ganun. Kaya napunta ka sa talagang may gulo ang dala ng love life. Kaya kailangan talaga ng time management kung magla-love life. Pero ang payo ko lang talaga is huwag magmadali sa buhay, guys. Huwag magmadali sa buhay. Kasi maraming tao sa mundo. My gosh, maraming tao sa mundo. Huwag magmadali. Aral. Isipin mo na magplano. So, ayan. Magplano talaga guys. Magplano. Kasi nga, ang love life nga, hindi natin hawak yung panahon at oras ng love life natin. Talagang nasa buong may kapal yan. Kung talagang ibibigay niya sa'yo yan, talagang ibibigay niya. So, yun. Kasi nga, kung mahal mo isang tao, marunong ka mag-antay. Kung mahal mo si Lord, marunong ka mag-antay. Minsan nga yung iba nagkakaroon ng love life kasi nga parang nagsiselos, yun nga sabi ko kanina. And siguro dito ko na i-end yung video na to kasi nga parang hindi ko naintindihan yung mga sinasabi ko, basta sabi lang ako ng sabi. So yan. And basta yun, kapag nagla-love life kayo guys, sa lahat ng nandyan, love life, lalong-lalo na sa mga estudyante, siguro kung magla-love life kayo, hindi ko kayo sinasabihan na hindi mag-love life. Pero kung gusto nyo, kailangan nyo ng time management talaga. Ng time management, and kailangan patas yung ibigay nyo sa dalawa nyo sa pag-aaral sa isang taong minamahal nyo ng lubusan. And kasi nga, ayun yung sasabi ko, maaaring may isa dyan sa dalawa na magiging pangit ang kalalabasan. So yan. And para naman sa mga matatanda, yung mga kuya ko dyan, mga 19 above age, kung magjojowa, siguro marami na silang experience kasi nga mas matanda sila sa akin. So siguro nasa kanina lang yung decision. Pero ito lang mapapayo ko sa akin mga bubunsong, mga kapatid dyan, lalo sa mga mag-aaral na agoy ko Lord. Basta ganon. And siguro dito ko na i-end itong video na to, and maraming salamat sa pakikinig sa aking walang kabuluhang kwento, and I hope meron kayong natutunan, and yun, maraming salamat. And
i-follow nyo ako sa aking mga social media accounts na asan. Basta nandito, i-follow nyo ako sa Facebook, sa Instagram, sa Twitter, and don't forget to subscribe on my YouTube channel at click yung notification bell dahil kahit isa ka lang nag-subscribe, isa ka lang nag-follow sa aking social media accounts, importante ka sa aking buhay, boy, girl, basta sino man yan, girl, boy, bakla, tomboy, kahit sino, kung isa lang man ang nag-subscribe, nag-follow sa akin, importante ka sa buhay yun, at dahil mahal na mahal kita, kasi ikaw ang bumubuhay sa akin. And maraming salamat sa mga nanood mula umpisa hanggang sa uli. And I hope to see you sa aking susunod na kwentuhan na walang kabuluhan. At sana may natutunan kayo. And kung gusto kayong, may gusto kayong kwentong sa akin, i-comment nyo lang down in the description box. And yun nga, I hope to see you on my next vlog. Hindi pala vlog, pasensya. Hope to see you on my next kwentuhan segment. Bye! Bye, I love you.